Sa kilabak sugarong ko, mag-picture kayo, i-video yo, hanggang i-live yun sarakto. Okay tan, tapi ano na bantayan, at intiron mo ito'y gagawin tayo natan. Okay labatan. Sa kilabak sugarong ko no mag-video kayo to, mag-picture kayo, pampanangasiyo sigurado yun nala, may nala mo ta. Tapi ano tayo pangkukulkulan, tagawa klatan, pinicture da, nang kulkul kami may nang picture. Unya sa agawa. Dati, kahit ano bagus festival at nagupan walang stage ko di man. Ang sunang siri, again, ng mga kansunang kapitan. 16 siya balikbayan suning matarap, pinipicture da, ay gabagabay ko ta, tingak no artista, manong usilay kirma. Ayos, kang kumuna. Kaya rin sa kisimba, mantatalaran at naluganan di magtaon-taon. Ini walay masing gerja. Saya konto, uy, injong, mau tanong ng taka. Kaya ang kutak, kukabat. Abayag kakalangan na po. Tentu. Ano po mo? Ang putang kutsika, tunggo. Ande, konto, balik bayan na. Nang bangus festival na nangan suka, pinicture taka. Konto, pumpawila lang California. Inanap taka kapapirman ko yung picture mo ay ibagat di man ya kabak taka. Konto, ayo sarang to pa, talawat man ay autograph labat. Konto, dyan, tapirman ko yung picture. Excited na ka, artista ka lang talaga inyo nga masikang buisik ka. Man autograph ka lang. Konto, nya, pirma mo yung picture mo. Konto, anja, tapirman ko, inalak sa picture. Pirmaan ko lang, makakaimisa. Ninang ko, ay nang po may retrato agkulalabay apirmaan segong po nayaring kung karo kalisan ay aliwalan saya kung ko at picture mo di pirma mo pigalay mang pirma kung ko pirmaan kula kumon pagustuhan kula paano kumpirmaan inta ka uleng-uleng manaya pinicture to aking close up to sa inala to labat uleng ko aliwan cakya kung musika geleng mo ni kanto ibaga to ni saya kung sesana nila kung marti ka mo manayawa kanto hindi wala ni sakay jam picture mo ayam picture mo at ka makaburi si kaya ta sa inusar ko ng pinicture taka amay kamera ti andugay sulinso kunto sire on high definition malinaw panong kalinaw kung kutsang kanang so bagoy uleng mo kunto lamang hindi panang nang ko pa kung panang nang to pirma mula ka na pirma mula untuk kanang nang ko ay mas lalo nagkulalabay ang pirmaan panong kumpirmaan amay muna uleng ay kumadua in timing to manay maakan sunak bangun ka balayan kung tinira to sa inala to taon-taon akapo ini may tunsil ada kula kaya pirmaan kanyan ako lang kabay na ulit kanyan ang gano'n mag-video kayo mag-picture kayo ayos labatan basta panangasiyo may nala tan sambuyo tanong nanlingat akla kung po ilay katuan niya sa ilong pumanaya singa first class sa kamatis laban